aside po digdi sa SSS tellering facility na yan sa mga branches, Opo. pwede din po sila magbayad sa mga SSS payment channels. Araw po kang GCash. So, iba din po kita sa Bayad Center, SF Payment Center. May mga accredited banks din po kita. Ang alam ko po ang Sa Bayad Center. sa Bayad Center, kaipuan lang sa SSS number. Sila na po nag-generate kang PRN. Pero pag abot sa GCash and other payment channels, araw po kang sa mga bank accredited bank, Opo. kaipuan po ng payment reference number. Yung payment reference number, kaipuan po, naka-register ka mo sa SSS website. Kaipuan, sir, may talaga payment reference number. Kaya encourage na nga po sa mga members na mag-register na po sa tuyang SSS website, www.sss.gov.ph, kasi dyan po ka mo makakakuha ka itong payment reference number. Init na yun po, ma-log on ka mo sa SSS website, www.sss.gov.ph. Tapos enter po nindo or i-click po nindo itong member portal. Sa baba po duman may na-message duman na not yet registered online. So i-click lang po nindo yan. May mga personal information lang po kitang kaipuhan na haga doon. And then may link pong itatao sa Indok to proceed with the generation kang password. Ayun. Ito nga po itong pagtaas ng contribution rate from 13% to 14% effective January 2023 po ini. So ibig sabihin, so kamusta mga contributions for the applicable month of January 2023, ang contribution rate na is 14%. Okay. And ang deadline po kaya pag January ang babayadan mo na bulan, ang deadline kayo sa mga employer, February. Deadline niya is February. Pag mga self-employed naman, voluntary, quarterly po pagbayad nila. So deadline ka ito, April. Yes po. Ini pong pagtaas ng contribution rate, alinsunod po ini duman sa nakasaad sa Section 4, Article A9 kang Republic Act 11199 or Social Security Act of 2018 na pinagtibay nga ni po last March 6, 2019. So prior to pandemic pa po. That is January 2023, magiging 14% na po ang contribution rate. Kung magigiramduman mo, Sir Henry, nagkaigwa na po kitang previous increases. Four tranches po ini. So nagkaigwa na po kitang increase kang 2019. Naging 12% na kita. After 2 years, 2021, naging 13%. Opo. Muna na 2023, 14%, and comes 2025 po, magiging 15% na po ang contribution rate. Alinsunod po ini, dumangani po sa Social Security Act of 2018. And mataas din po, Sir Henry, ang sa itong monthly salary credit. Dati po baga kaya ang minimum tabaga 1,000, Opo. magigiramduman nindo 1,000 ng monthly salary credit na minimum. Ngunyan po, ang minimum nasa 4,000 na po ang minimum tang monthly salary credit. So sa 4,000 na monthly salary credit, ang minimum na pibabayad po ngunyan is nasa 570 per month po. Patakot pa lang kani Sir Henry sa pagtaas na ng contribution rate. Good news sa to yung mga employees kasi mariretain po duman sa 4.5% na employee share. Madugang kita ng 1% duman sa employer. So, kumbaga, sa madaling salita, si employer ang Shoulder. ma-sagot katong additional na 1%.